guys! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng crispy chicken feet. So, ito yung isa sa mga recipe na available din sa mga Chinese. At sikat tong chicken feet sa Pulutan. So, gagawin natin siya para sa mga manginginom dyan. Ito yung mga ingredients na kailangan natin. 500 grams chicken feet, 2 pieces dahon ng laurel or bay leaves, 4 cloves garlic, minced, 1 teaspoon pepper, 1/4 cup soy sauce, 2 cups water, cooking oil, 2 eggs, salt, 1/4 cup flour, 1/4 cup cornstarch. So, simulan na natin yung gagawin natin. Magpapakulo lang tayo ng water. Lalagay natin yung iba pang ingredients. Yung ating soy sauce, garlic, yung ating pepper, at bay leaves. Haluin lang natin. Then, ilalagay natin itong ating chicken feet. So, pakukuluin natin ito for about 45 minutes to an hour or hanggang sa maging malambot na yung ating chicken feet. Malambot na itong ating chicken feet, so pwede ko nang patayin yung kalan. Okay, ito na siya. So, tatanggalin ko lang siya sa kaldero at ilalagay ko siya muna sa isang plate. Next, ibibit naman natin yung egg. So, i-set aside muna natin to. Susunod naman, gagawin natin yung ating breading. So, ito yung cornstarch. Yung ating flour at salt. Hahaluin lang natin ito. Okay. So, ilagay lang muna natin sa gilid. Lalagyan na natin siya ng breading. So, kukunin ko yung ating chicken feet. Ididip ko muna siya dito sa egg. Yan. Then, ilalagay ko siya dito sa ating flour mixture. Yan. So, i-coat lang natin yan. Then, pagpagin natin ng konti. Okay. Then, ilagay muna natin sa isang side. So, gagawin lang natin itong procedure na to sa remaining na chicken feet. Magpiprito naman tayo. Bubuksan ko lang yung kalan. And lalagyan ko ng cooking oil. So, mainit na itong ating mantika. Ilagay na natin yung ating chicken. So, mabilis lang natin itong lulutuin. Just for about 2 to 3 minutes on each side. Baliktarin na natin.
Okay, so luto na to. Pwede na nating hanguin. Ayan, ito na ang ating crispy chicken feet. I hope nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. At kung meron kayong iba pang recipes na gusto nyong lutuin ko, just comment it below. And thank you for watching, guys. Please don't forget to like and share and subscribe to our channel. Visit our website at www.pagkaingpinoytv.com. Follow us in Instagram at pagkaingpinoytv1 at mag-join kayo sa aming Facebook page at Pagkaing Pinoy Recipes. See you next time, guys. Bye!